Saka punta to the moon. Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake. Paitan ni ay. Wadi ko cellphone. Wadi ko palitin papa. Nya, ako rin yung cellphone dito sa aming eskwelahan. Sige ako kuan dito. Dungko sa ang lamisa. Wadi ko cellphone. Wadi kong palitin papa. Saan ito na siya eh. Cellphone? So, nagipalitan mo kang cellphone. Kanya kung tawagan ka, mutubag ka, kung tiksan ka, mo reply ka. Kung sa may manggibuhat siya mong cellphone, may rasang wala na kay cellphone eh. Saan is papoy? Nindot kag motor, niya di ko tudluan. May pula yung tao, tudluan pa kag motor niya. Siya dili di ko tudluan. Patudlo kag motor? Sige, patudlo sila yung tao. Kaya nga no, kung madisgrasya ka, kisay pangitaon mga tao. Kung makabangga kag bata, kisay pangitaon mga tao. Kung hospital ka, kisay pangitaon mga tao. Saan is papoy? Nanusan ni siya nga. Kuan, suguon ko dito taga kwarto. May pula yung tao. Ang suguon ko, tagaan po kwarta, suhol. Nisi di jud si muhatag, miskin piso. Mao gina ang kinabuhi na. Kaya nga no, kung gutumon ka, ang mga tao, may mga tuon o manungkab ka. Kaya nga no, kung makinahanglan ka, ang mga tao mahatag nimo. Panahon sa nakalisod ka, ang mga tao mutabang nimo. Kinsa imong dulon. Di ba ako? Nya karon mo ana ka? Pag sure, kay kami nagtanaw mi sa inyong kayuhan o may nagtanaw sa inyong kalautan. Maglalakad patungong trabaho. Trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon. Init ng araw ay kaya kong titiisin. Kahit napapagod ay kakayanin ko. Trabaho, kontraksyon, trabaho, kontraksyon,